Hello po! Happy 4th of July! Ngayon po, gagawa po tayo ng kimchi. Una, mayroon po tayo ditong napa cabbage. Ito po. Saka meron tayong green onion. Meron tayong carrots. Madaming carrots. Saka isang malaking sibuyas. Saka meron tayong garlic. Meron tayong chili flakes. Saka meron tayong fine red pepper powder. Saka meron tayong chili paste. At saka meron tayong dalawang asin na papaghaluin ko. Yung isa, sea salt, coarse sea salt. Yung isa naman iodized. Kasi konti na lang yung sea salt ko. So, paghaluin ko sila. Okay? Ngayon, sisimulan na tayo sa ating paghihiwa ng ating mga gulay. Ngayon, unahin ko po muna ang paghihiwa ng ating sibuyas na dahon. Meron tayong background na paputok. Meron tayong kaya mo na, 4th of July naman. Ganito lang yung paghihiwa. Yung ganito, hiwain natin ng ganyan. Ganito lang hanggang sa matapos. Ngayon naman po, isusunod natin ang ating sibuyas. Natapos na po nating hiwain ang ating dahon na sibuyas. So ngayon, hiwain na natin to. Ganito lang. Manghang po. Okay, tapos na ang ating sibuyas. Sunod po natin ang ating carrots. Hihiwain po natin sila ng maliliit and then ihalo natin doon. Ganito po ang paghihiwa ng ating carrots. Tapos gawin niyo lang po. Ayan guys, tapos na po tayo sa paghihiwa ng ating mga gulay. Yung ating green onions, carrots, and white onion. So, isusunod po natin ang paghiwa ng ating napa cabbage. Okay, ito naman ang hiwain natin. Ilalagay natin dito yung mga maliliit. 2 o 3 hiwa lang natin kasi huwag masyadong maliliit kasi once na na-ferment na po siya, ay liliit po siya. Itong mga dahon na to, liliit yan. Kaya, since madami po ito, kailangan po natin ng malaking lalagyan para pag-isahin. So, ang gagawin ko po, hatiin ko po sila. Bali, 2 lalagyan ko ang gagamitin ko sa pagbabad natin ng ating gulay sa asin. Gagamit na tayo ng asin.
Lalagyan na po natin sila ng asin. Ibabad natin sa asin at sa tubig. So, since pag ihahaluin ko sila, so gagamit po ako ng tagha half cup. Bali 1 cup dito, 1 cup dito. Bali 2 cups lahat. So, half cup na ganito na sea salt. Medyo makapal siya na asin. Natin ng tubig. 2 cups. Mix po natin mabuti. Para maghalo po ng maigi yung natunaw po yung asin doon sa tubig. And then, ibabad natin siya ng 1 oras. Tapos, every 20 minutes, hahaluin nyo po. Parang babalik ka rin. Okay, ito. Kailangan ng malaking lalagyan. Takpan po muna natin. Para siguradong walang dumapo na kung ano-ano. Sigurado po tayong malinis ang ating gawa. Pagkalipas ng 20 minutes, tingnan po natin. Ayun, medyo lumiit po yung mga gulay natin. So, haluin po natin ulit. Pasensya na po sa background. Maraming putukan. Mga ano po kasi ng fireworks dahil sa 4th of July. Okay, ngayon naman gagawa tayo ng ating paste para sa ating kimchi. Una, haluin po muna natin ang ating glutinous rice, or pwede din po kayo gumamit ng flour, kahit anong klaseng flour, at saka water. Siguraduhin lang po natin na nahalo po natin ng maigi bago po natin doon yung ating kalan. Pagkatapos po, sunod po natin ang ating patis or fish sauce. And then haluin. Tapos iyon na po natin. Nang mahina lang, lulutuin natin ng 10 to 15 minutes hanggang sa maluto siya sa mahinang apoy lang po. Lutuin natin. Ngayon po, ilagay na po natin yung ating sugar. Haluin po natin maigi para mag-combine po ang ating sugar doon sa ating glutinous rice at saka patis. Ngayon patayin na po natin ang ating apoy at hayaan po natin siyang lumamig. Habang pinapalamig po natin, balikan po natin ang ating cabbage. Bukas na yung maraming tubig. So, babanlawan po natin to, hugasan po natin ng maraming beses para matanggal po yung alat niya. Hugasan na po natin ang ating cabbage. Hugasan po natin ng maigi. Ang 5 hugas na po natin to. Siguraduhin natin na natanggal yung alat. Kaya maraming beses po natin silang babanlawan o huhugasan. Okay, tumigil na rin ang mga paputok. Kaya, lalagay na po natin to. Nahugasan na po natin ng mabuti ang ating cabbage. Napa cabbage po yung gamit natin. Tapos, ilagay po natin ito.
Tapos, ilagay po natin yung ating chili powder. And then yung ating garlic. Tapos yung ating chili flakes. Tapos yung ating chili paste. Tapos ihalo po natin ang ating nilutong glutinous rice sa sugar at sa patis. Balikan po natin yan mamaya. Ito, ibuhos na po natin yung ating niluto kanina. Nagpalit po tayo ng bagong gloves kasi hahaluin nating maigi ang ating kimchi. Ito na po. Halo na po ito lahat. Iba po yung ginger, onions, saka garlic. Nilalagay po nila sa blender. Ako po hindi na, diretso na po dito. And now, ilalagay po natin ngayon ang ating kimchi sa mga lalagyan. Make sure po na ang inyong mga container ay tuyo. Wala pong tubig para hindi po masira. Okay, ito na ang ating finished product ng ating kimchi. Nilagay ko na po sa mga lalagyan. Tapos, iiwan lang po natin to sa labas ng mga isang araw para ma-ferment po siya din bago natin ilagay sa ating fridge. Yung 2 kilos na cabbage, bali mga 5 pounds yata yun. Ilan ang nagawa natin? 4, 8, 11 na lalagyan. Pag bibili mo isang ganito, magkaano na? So, mabuti po gumawa na lang po tayo. Mas nakakatipid at mas masarap po. Kasi gawa po ninyo. Okay? Ito po muli ang inyong lingkod na nagsasabing ang pagluluto ay walang sinusundan. Lahat po tayo may kanya-kanyang paraan. Please like and share and don't forget to subscribe po. Thank you. Thanks for watching my video. Bye.